stops. Good morning, North and Isa! Welcome to Science Matters, where learning never stops. Hello po! Good morning! Inisip po kung tanghaling talaga. Okay, good morning po students, parents, at saka sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood po sa ating synchronous learning sa araw na to. So, Ma'am Jeka, ano po ang balita? Ayan, so naka-open na yung ating live stream. Okay po. So, okay ka lang, Ma'am Jeka? Yes. Okay lang po. Okay, so, okay po ang lahat. So, students, kamusta naman po kayo sa araw na to? Okay po, sa dating gawi po. Iko-comment nyo po sa ating comment box kung ano po ang inyong feelings today. Okay, gamit po yung mga emoticons na nandyan po sa ating screen. Okay, so how are you feeling today? So, excited ba kayo? Happy? Sad? And tapos na sagutan? Okay. Sa konti na lang, ma'am, hindi na natin dinamihan. Okay, so comment po. Comment sa ating sa ating YouTube channel po kung ano ang inyong mga nararamdaman sa araw na ito. Ikaw, Ma'am Jeka. Anong nararamdaman ko today? Pwede ko masaya ka. Happy! Happy! Excited! Ako excited din. Okay po. Pero so, bilang guru, hindi pa tayo tapos sa taas. Correct! Bilang guru, hindi pa po. Okay? Sa comment po, kung ano po ang inyong mga nararamdaman Ayan. Sa araw na ito. So, katulad before, ayan, puro sila happy, excited, and tapos na sa task. Okay. So, very good, no? Wala namang nalulungkot. Wala naman. Kasi, apat na lang ang pagpipilian nila. Wala na kung ano-ano pa. Okay po? So, okay naman, Jega? Yes. Lahat na po ba? Okay po ba sa ang nararamdaman nila? Yes. Wala namang nalulungkot or stress. Okay. So, Ma'am Jega, proceed na tayo. Okay, so last synchronous learning, kumbaga, diniscuss po natin, it's all about, ano nga ba ang topic natin, Ma'am Jeka? Actually, nakalimutan ko. Tanungin natin sila kung naalala nila. Yes. Sige nga po, comment nyo po kung ano po yung diniscuss natin last week. Diba, tama, ma'am? Ayan, kung okay. Talagang nanonood kayo ng ating okay. Synchronous every week. Okay po. Ayan. Sige nga po, ano po yung topic natin last week? Kung naalala nyo. Sige, ang makaalala, ma'am, ano? Plus, May bulaklak. Malapit na. Masaya ba yung puso mo, ma'am? Na-comment. Yan, masaya ba ang inyong mga puso, students? Okay po. Ayan, so sasaya yung mga puso nila. Ayan, meron tayong PTC, right? Opo, ang PTC po ng grade 7 so, sa... So makikita nyo na yung mga sa pinaghirapan Thursday, nyo. Opo, PTC po sa Thursday. Sasundin po ang ating schedule. Sa advisory ko po, nagbigay na po ako Ayan. Ng schedule. Oops, sobrang advanced naman ni Angel. Okay, ano yung topic natin? Anong topic natin last week? Yung huling synchronous natin. Masyadong advanced si Angel. Siguro tapos na to sa task. Comment po. Sabihin ko na ba? Wala ba? Walang nagsa-answer. Wait lang, baka nag-iba nawala, hindi lang tayo nakapag-synchronous ng isang linggo. Ayan. Microscope po. Ayan. So, yes, microscope po. Ano yung specific topic natin last synchronous? One week? Nagbakasyon na agad yung... Tama naman silang microscope. Ibigay naman natin mo, baka na-excite sila. Okay. Focusing. Okay, ang topic po natin last week, Ma'am Jeka, ay... I'm focusing using microscope. Okay, so nag-focus po tayo ng specimen using a compound microscope. At the same time, gumawa po tayo ng DIY. Yes, okay. So nakilala nyo yung ating MDL teacher na si Ma'am Cassie. Ma'am Cassie Casqueho. Okay, so tingnan natin kung naalala po nila, Ma'am Jeka, yung diniscuss natin. Okay, so mag-review po tayo. So, ito po ay sasagutan nyo lang, true or false. Ayan. So, maaari nyo pong i-comment ang inyong sagot sa ating comment box. Apo. Paalala, wala pong magko-comment na walang kinalaman sa ating topic. Apo. Kung hindi po kayo makapag-comment sa ating YouTube channel, pwede po sa mga GC natin. Sa GC. Apo. Pwede po. Kasi may mga nagsasabi, ma'am, hindi po kami makapag-comment. Yes, okay lang po. Message. Okay, so ready na po ba? Ready ka na, Ma'am Jeka? Yes, ready na po, ma'am. Okay, so number one. Okay. Number one. Ma'am Jeka. Okay. So, true or false?
So we need to apply too much force when turning the adjustment knobs to focus that desired image. Okay, so ano po ang sagot dyan? True or false? Comment po. Ayan, so sabi ni Katria, Rihanna, Gabriel, Rowena, yan lahat, Ninya, Mika, false. Okay, so wala ba mam nag-true? Wala. Wala naman. Okay, so check natin ma'am kung tama. Okay. Okay, so the correct answer ma'am, yung ating ano, sound effects. Okay. Tantarara! Okay, the correct answer is... May tono na. May tono na. Kailangan mag-perfect mo yan, ha? Okay. Yes, false. Bakit siya false, okay, ma'am? Okay, bakit nga ba false kapag ano, hindi natin kinakailangan ng too much force sa paggamit ng microscope. Dapat doon is, ano tawag doon ma'am, careful po tayo, dahan-dahan sa paggamit ng ating microscope. Okay, so tama po. Okay, number two. Carry the microscope with one hand and sway it. True or false? Ayan, so masabasag magtawag. So sabi, carry the microscope and pag-sway. Sway. Ayan. Uy, sumasay. Sabi ko sa iyo, ano na tayo, lahat eh. Pang-over ano tayo eh. Okay. Ang sagot nila, puro false din, ma'am. False? Okay. Ayan, lahat po ba? Yes, puro false po. So, tingnan natin, ma'am, check out. Okay. Okay? Sige, go, ma'am. Go naman. may sound. May sound. Sige na nga, ako sige na yan. Perfect na yan. Tarara. Okay, the correct answer is false. Okay, kaya siya false kasi diba, yes, pag nagkikary po tayo ng microscope, it should be two hand. Yes. Both hand po. At saka wag po natin siyang isisway kasi po siya ay ano, maaring malaglag or masira. May mirror. Okay, opo, may mirror kasi siya. Okay, tama. Okay, number three. Okay, be careful when working with the microscope because you might accidentally bump it, causing it to fall from the table. Okay, true or false? Ayan. So, sagot nila ni Rowena, ni Angel, ni Rian, ni Katria, ni Rex. Ayan. So, true. Okay. Wala ba ma'am nag-force? Wala naman nag-force. Wala naman nag-force. Okay. Sabigin na po natin yung tamang sagot, ma'am Jeka. Okay. Tantarara. Okay. The correct answer is... Sa susunod, ibigin natin sound effects natin, ma'am. Okay. The correct answer is... True. Okay. So, obviously, true naman po talaga yan. Okay? Next, number four ba ito, ma'am? Number four. In rotating objective lenses, you can use the body tube. True or false? Okay. Ano po ang inyong sagot? Okay. Meron na ba ma'am? Okay. Sabi ni Rex, false. Sabi ni Hannah, true. Mm-hmm. Ni LJ, ni Katria, Rowena, Rin. Ayan. Halo yung answer nila, ma'am. Merong true, merong false. Okay. So, tingnan po natin. Ayan. Okay. Tantarara. Tantararan. The correct answer is... false. Bakit false? Kasi diba, pag tayo po ay nag-rotate ng objective lens or nagpapalit po ng objective lenses, ang ating inirotate ay yung revolving nose piece. At hindi po body tube. Okay, nirotate ba yung body tube? Okay. So, tama po ang sagot... Tama po ang mga sumagot ng false. Okay, last one, ma'am. Okay, last one. Oops. Wala na. Nandiyan na pala, sorry. Ano ito, ma'am? Bonus? Bonus round. Okay, bonus round. Okay, so, when we place the microscope slide on the stage and fasten it with use of the stage tape. So, pag daw naglagay tayo ng slide on sa ating microscope, kailangan daw natin lagyan ng... stage clips. Apo, para po hindi gumalaw. Yeah, wala nang tantararan. Okay, wala na kasi po ayam. Dahil mahal namin kayo, ayan po, may bonus na kayo. Di ba man? Okay, so kung wala na po kayong mga tanong, ano na po tayo, proceed po tayo. Okay, so ibigay po muna natin ang ating mga
ating mga objectives sa araw na to. Okay, number one. Objective. Ayan. So, no, enumerate the level of biological organization. Okay, next. Discuss each level. And last one. Appreciate the importance of biological organization to our life. Okay, so based po dyan sa ating objectives, may idea na po kayo yung ating, kung ano yung ating magiging topic, okay? Ma'am, so yung magiging topic natin for today is all about the level of biological organization. So, yes. May inihanda po kami ulit na video, pero this time, may guest tayo, ma'am, yung ating mga animoji. Ah, okay. So, wala po kaming guest ngayon na MDL teacher, pero meron kaming promise next week po, meron na po, okay? So ang ating mga animoji ang ating guest today. Okay, so pwede po kayo mag-take down notes. Alam ko po, yung iba po nasagutan nyo na yung topic na to sa Moodle. Okay po? So, Ma'am Jekka? So, okay, let's watch it. Okay. Happy learning, Nortenista! Kayo ay patuloy pa rin nanonood ng Science Matters, where learning never stops. Pagmasdan natin ang ating kapaligiran. Ano ang inyong napapansin? Of course, nandyan ang mga puno, halaman, ang mga hayop tulad ng aso, pusa, mga insekto, at syempre, tayong mga tao. Ang lahat ng yan ay tinatawag na living things. Ngunit, ano-ano ang bumubuo sa living things? Halina at ating alamin. Ang living things ay nag-exhibit ng unique at hierarchical organization, o sila ay highly organized and structured. At ito ay may sinusundan na hierarchy o level mula sa smallest to biggest level. At ito ay ang cell, tissue, organ, organ system, organism, population, community, ecosystem, at biosphere. Itong different level of organization ay konektado sa isa't isa. Ang absent ng isang level ay maaaring makaapekto sa iba pang level. Ang cell ay ang basic unit of life. Ito ay ang smallest unit that can perform all activities na na-associated sa life, like growth, reproduction, excretion, at nutrition. Halimbawa ay ang animal cell like red blood cell at egg cell at ang plant cell. Ang next ay tissue. Ito ay binubuo ng grupo ng cell na may common structure at function tulad ng nervous tissue, skeletal tissue, epithelial tissue, at muscle tissue. Kapag ang tissue ay nag-group together, ito ay tinatawag na organ. Ang organ ay grupo ng tissue na may parehong structure and adapted to perform a specific function. For example, kapag ang nervous tissue ay nag-group together, ang organ na na-perform ay ang brain. Ang function ng brain ay to process information in our body. Ang mga halimbawa ng organ ay ang lungs, heart, liver, at intestine. Ang pang-apat na level ay ang organ system. Ito ay groups of organ that works together to perform a specific function, tulad ng muscular system, digestive system, nervous system, integumentary system, cardiovascular system, at marami pang iba. Halimbawa, ang circulatory system, ito ay binubuo ng heart, blood, at blood vessels. Ang main function nito ay ang pagdidistribute ng mga mahalagang materials sa loob ng ating katawan. Ang susunod ay organism. Ito ay individual form ng life. Ang organism ay binubuo ng iba't ibang organ system na kailangan para mabuhay. Ang halimbawa nito ay ang
hayop, mga halaman, at mismo tayong mga tao. Ang grupo ng same organism living together ay tinatawag na population. Ang population ay ang grupo ng parehong species na nakatira sa specific area. Ang species ay isang grupo ng organism na may kakayahang mag-reproduce sexually, tulad ng grupo ng mga isda, ibon, tao, at marami pang iba. Ang isang population ay kailangan mag-interact sa iba pang grupo ng species para sila ay mabuhay. Ito ay tinatawag na community. Ito ay binubuo ng magkakaibang population ng species na living and interacting together at the same time, at the same place. Ang ekosistema, or sa English ay ecosystem. Ito ay isang komunidad ng mga bagay na organismo at di buhay na bagay sa kanilang kapaligiran tulad ng hangin, tubig, at lupang mineral na nakikipag-ugnayan sa isa't isa bilang isang sistema. Mga bahaging biotic at abiotic ay itinuturing na konektado sa isa't isa sa pamamagitan ng mga siklo ng pagkain at mga pagdaloy ng enerhiya. Dahil ang ecosystem ay binubuo ng mga interaction sa pamamagitan ng mga organismo at ang kanilang kapaligiran, sila ay maaaring maging kahit anong laki, subalit madalas ay ang kapaligiran nila ay tiyak at limitadong lugar. Ngunit may mga ilang siyentipiko na nagsasabi na ang buong planeta ay isang ekosistema. Ang biosphere ay ang kabuuan ng nasasakupan ng mga organismong nabubuhay sa daigdig, kasama ang pinamumuhayan nilang hangin o himpapawid, lupa o lupain, at tubig. Sa pangkalahatan, matatawag na biosphere ang kahit anong lugar na sarado at nakakatakbo na mag-isa na ecosystem. Kasama na rito ang iba pang mga potensyal na lugar tulad ng ibang planet at buwan. Ang biosphere ay ang pinakamataas na hierarchy level ng biological organization at ito ay parte ng mundo na kung saan ang lahat ng ecosystem ay nandito at nagsusuport ng living organisms. That's it. So, ayan. So, to summarize that video, so, yung ating living organism class is highly organized. So, nag-i-start to sa smallest to biggest level. Ayan. At ito ay konektado sa isa't isa. So, kapag absent ang isang level, maaari itong maka-apekto sa kabuuan niya. So, yung ano nga ba, ma'am, yung ating first level of organizations? Start with the animal. Ayan. So, first one, we have cell. Okay. So, yung cell, ma'am, it is the basic unit of life. Yan yung pinatin makakalimutan sa biology. Ayan. So, ano nga ba ibig sabihin ng basic unit of life? Ayan. So, ma'am, ano nga ba yung ibig sabihin ng basic unit of life? So, dito tayo nagmula. Ayan, sa cells. So, yan. Example nito is the growth and reproduction. Actually, ma'am, ang cell, meron siyang tinatawag na animal cell and plant cell. Next week, i-discuss po natin yung pinakamalalim pa na topic regarding sa cell kasi meron pong mag-discuss niyan. MDL teacher po. Okay? Yeah. So, second one, we have tissue. So, pag sinabi nating tissue, ito naman is group of cells. Okay, pinagsama-samang cells. Okay. So, ang dali lang tandaan, no, ma'am, kasi sunod-sunod siya. So, ang example ng ating tissue, so we have the skeletal, nervous, muscle, tissues. Ayan. Okay. Next, third one. Pag nagsama-sama ang tissue, ma'am, ano na po mabubuo? So, pag nagsama-sama ang tissue, we have organs. Ayan. Okay. So, ano nga ba yung mga example ng organ, ma'am? We have, ayan, araw ng mga? Puso. Puso. Heart.
Heart, ayan. Okay, brain. Ano brain. Pa, di ba? Okay. Lungs, ayan. Okay, liver, intestine, yan. Yan yung okay. Ating mga organs sa loob ng ating katawan. Okay. And then, kapag pinagsama-sama yung organ, ma'am, ano yung nabubuo? Okay, ang nabubuo lang po ay organ system. Actually, ayan. Marami tayong organ system, di ba, ma'am? Elementary pa lang na-discuss yes. na yan. Mm-mm. We have the muscular system, skeletal system, digestive system, nervous system, integumentary system. Ano pag sinabi integumentary system? It's all about the dog. Okay. Ayan, skin. Reproductive. Ayan. Okay. So next, kapag nag-work out together yung ating organ system, ayan. Ang nabubuo ay? That individual, we have organisms. Okay. Ayan. So ano example naman ng organisms? Ano? Okay, so we have plants, animals, and mismo, tayo. Okay. So, ayan, kapag nagsama-sama or we have, pag nag-interact yung ating organism to each other, nakakabuo tayo ng population. Ayan, we have group of the same organism that living together. So, ayan. And then, kapag ang population naman is nag-interact to each other sa iba pang at the same time, at the same place, okay. Ito yung tinatawag na community. Ayan. Okay. So, sa community, ma'am, hindi lang siya isang population. Yes. Okay, maraming population po. Okay? Pag ang maraming population nag-interact to each other, community po ang nabubuo niya. Okay? Okay, and second to the last, we have the ecosystem. So, ito ay binubuo ng iba't ibang living things and non-living things. Yung ibang term po ay class wag kayo masyadong ma-confuse. Oh, biotic. Yung ibang mayroon pong term na ginagamit pag sinabing living things, ito po ay biotic. Okay? Kapag sinabing non-living things, abiotic. Okay, may encounter niyo po yun sa mga susunod na discussion. Yan. So science kasi we have different kinds of terminologies. So kailangan lang nating basahin, at alamin. And the last one, we have the biosphere. Okay. So pag sinabing biosphere class, ito yung kabuuan ng nasasakupan ng mga organismo. Ayan, na nabubuhay sa daigdig. So example nito, we have the atmosphere, lithosphere, and the hydrosphere. Okay. Ayan. So that's it, ma'am. Okay, ma'am. Ma'am, try natin kung naalala nila yung pagkakasunod. Isa pa, ma'am. Sunod-sunod natin na. So we have cell, tissue. Organ. So, kasi yung organ. Organ system. Organ system. Organism. Organism. Okay. Population. Population. Community. Community. Malaki. Ecosystem. Ano na ecosystem, ma'am? Biosphere po. Okay. So, kung i-arrange po natin by smallest to biggest, yan po yung arrangement. Okay? Pero kung from biggest to smallest, babalik na rin lang po natin. Yeah. Okay? So, kayang-kaya nyo po yan i-memorize kasi napaka, alam po, matatalino ang ating mga estudyante. Sayawin nyo na para mas natatandaan. Sige nga, ma'am, try nga natin without looking your notes or you dito sa ating pinapakita. Sige, yan. So, sige nga po, please comment po kung ano-ano po yung pagkakasunod-sunod po ng level of organization, biological organization, from ibahin na natin. Ano ba? Biggest to smallest. Sige, baliktad. Baliktad rin natin po. Sige po, mag-comment po kayo. Tingnan natin kung na-memorize ninyo. Meron nang isang cell. Smallest, ay biggest to smallest po tayo ah. Smallest to biggest. Ay biggest to smallest, I mean. Sabi nila, medyo, okay ma'am. Sabi nila, ma'am, ang dami po. Kaya niyo po yan. Okay. Meron na ba, ma'am? Wala pa. Medyo mahaba-habang type to, ma'am. Sabi niya, ma'am, pahirap, ma'am. Ayun, may nag... May nagtatype na. Okay, tingnan natin kung na-memorize po nila. Sabi ng masidyante ko, ma'am, wait lang po. Isa-isa lang. Biosphere. Sige, ano yung una, ma'am? Okay, yung... ano pala tayo? Biggest to smallest na, ma'am? Biggest. Ayan. So, biosphere. Ano sumunod sa biosphere? Okay. Ano sunod po sa biosphere? Meron na po ba? Wala pa rin.
Biosphere Ecosystem Community. Kulang pa. Sabi sa'yo, ma'am, may mahabang type. Ayan, sabi ni LG. LG. Okay, LG. LJ, LG. So, we have the Biosphere Ecosystem Community Population Organism, Organ System, Organ Tissues, and Cell. Oh, wow, wow. Very good, very ah. Ano section siya? Sa'yo to, ma. Sa'yo nga ba to? Anong section mo? Sige, kasi ano, hindi siya full. Okay. Oh, hindi siya yung sige. Full name kasi, ma'am, eh. Okay. Nickname yung ginamit niya. Okay, so meron pa po ba? From biggest to smallest. Ayan. So, sabi din ni Rowena. Ayan. So, yan. Ni Angel. Ayan. So, yan. Very good. So, wala pa naman akong nakikitang mali. Okay. So, tama sila lahat, ma'am? Yes, okay. Po. So, ang sagot, ma'am, ay biosphere. Ano sagot, ma'am? Biosphere ecosystem. Community, population, organism, organ system, organs, tissue, and cell. Okay, very good. Gagaling talaga ng mga grade 7. Okay, so ma'am, bago tayo matapos, alam ko po, excited po kayo dito. Okay, it's Moodle time. Okay, Moodle time. Okay, so levels of biological organization. So ito po yung mga dapat nyo i-accomplish. So we have the learning task number 1, classify the picture. Learning task number 2, let's match it. Learning task number 3, think about this. And the last one is yung learning task number 4 ay quiz. Actually, marami na pinakatapos dito. Eh. Okay? So pinaalala lang namin. Okay, ma'am? Okay, so next. Ayan, sa susunod na ating synchronous learning, ma'am, makakakilala na naman sila ng panibagong MDL teachers. Ang inaano namin, pinupush namin, dalawa sila. Okay? Diba? Sana may push natin. Okay. Yes. May mga question po ba kayo, class? May, kung meron kayong katanungan, maaaring nyo po ulit i-comment sa ating comment box sa YouTube channel. Or sa ating GC. Or sa ating GC. Oh. Ito may nagsasagot pala. May nagsasagot pa rin naman. Kasi haba-haba ng question. Ano to? Ayan, good morning, Ma'am Yums and Ma'am Chet. Si Ma'am Palmes. Hello, Ma'am Palmes. Ayan. Hello po, Ma'am Palmes. Okay na po, ma'am. Mukhang wala na po yata, ma'am. Wala na po. Okay, naihiya siguro sila. Sa bagay, ano naman, open naman po mga GC natin. So, pwede-pwede po kayo magtanong. Kahit nga po gabi, meron nga po nagtatanong yun. Yes, kahit okay lang weekend. Po. Okay lang naman. Apo. Basta okay. Kaya naming sagutin. Apo. Okay, sige, okay. Ma'am Chet. Ano so, again, class, sa susunod nating synchronous learning, ayan, dito sa Science Matters, where learning never stops. Paalam!